Biyaheng Sorsogon. Galing po dito sa Pulangi. Tara, let's! Maganda po ang ride ngayon. Walang ulan. Mainit dito sa Pulangi. Albay. Mahaba-haba ang ride na ito. Galing dito sa Pulangi hanggang Sorsogon. Mga 3 oras din po siguro na ride. Papuntang Sorsogon, may checkpoint nga lang po tayo naladaanan sa may Putiaw. Dito na po tayo sa Uwas. At sana nga lang, wag umulan. Pero ito naman po, may dalawang kapote. Kaso hassle pag umulan, lalo na pag naka-motor. Kasi siyempre po, kanilang handaan. Ang kagandahan lang dito sa probinsya ng Bicol, maganda yung mga kalsada. Karamihan ay meron na pong road widening at wala siyang lubak-lubak. Ang kailangan lang po dito ay ang pag-iingat sa pag-ride. Napapasok na po tayo ng Ligao City. Siyempre hindi tayo papasok ng bayan. Hindi tayo sa diversion. Medyo mabaga na dito kasi mayroong intersection. At dito rin po ang LTO sa Ligao. Isa pang intersection. So yung mga biyaheng Piyuduran, bandang kanan po. Dito tayo ay didiretso, biyaheng Sorsogon. Gamit ko po ang Honda Wave Alpha 100. Ito na si Honda Wave po ay subok pa na kasi ito sa mga long ride. Matipid at nabiyahe ko na ito galing ng Manila hanggang dito po sa Bicol na walang problema sa biyahe. 15 hours ride galing Manila hanggang dito po sa Pulangi. Ngayon naman po ay first time mag-ride ni Alpha Wave 100 papuntang Sorsogon. Kasama ko po pala ang aking pamangkin. Nasa unahan ko. At ang aking biyanan. Ang kagandahan po dito sa probinsya ng Bicol, masarap mag-ride. Kasi wala pong masyadong mga traffic dito. Tuloy-tuloy ang biyahe. Siyempre po ang hassle lang dito yung mga checkpoint. Pero kahit ano naman po, may checkpoint. Basta complete lang po ang ating mga requirements. Ay, sarap ng hangin dito. At siyempre po, hindi kompleto yung ride natin.
bilihan po ng mga puto. Kaya magkabilaan. Kaso busog po ako eh, kakain lang eh. Kaya diretso ng biyahe. Next ride na lang pagbalik. Yahoo! Diretso po ulit tayo. Hindi tayo dadaan ng Kinubatan Travel. Para tuloy-tuloy ang biyahe. Yun lang. May natatanaw akong maitim na ulap. Parang ulan. Ito po ang probinsya ng Pilar, Sorsogon. Kakaiba po ang checkpoint dito, nasa gitna ng highway. Right. Pati yung paunahan na van na dumaan, paunahan ko natin sa checkpoint. Dito yung biyahe. Ibig sabihin po, ang pagbiyahe ngayon papunta ng probinsya ng Sorsogon ay maluwag na talaga. Pero para sigurado po, dali po natin ang vaccination card natin kung meron ng just in case na hanapan po tayo. Kahit na ganito po na maluwag na ang biyahe dito sa Sorsogon. Wala na pong hinihinging travel requirement. Diretso ng biyahe. Papa motorman o sasakyan. Yun lang, umulan. Yan ang silingan tayo. Sila muna tayo. Yun ang sa kubo. Sakto ah. Maulan talaga sa Sorsogon.
pahinga muna ang ride namin. Kasama ko po ang aking pamangkin at ang aking biyanan. Ay, salamat, huminto din ang ulan. Ay, basta. Walang pamunas pala dito. Ito lang. Wala pa. Naiiwan ko pala. Okay na yun. Basa. May pistawil ako dito. Ito na lang. Alright! Sayang. May isang oras din kami nagpahinga doon. Para mawalang ulan, pero meron pa rin. Pero kailangan mag-drive na kayo, baka abutan kami ng dilim. Ay, nako. Isang ayoko magbiyahe pag sa kamotor. Para lumalakas yata. Basa na ako.